Naniniwala po ako sa inyong Mang Endoy na may aswang po talaga sa sagingan. Kasi nung nakita ko po yung bangkay ng kalabaw, hindi po magagawa yun ng isang mabangis na hayop lang. Sir Edward, hindi ko po kaya. Multo na lang ni Ma'am Almira ang naririnig at nagpapakita sa inyo ni Ma'am Roxanne. Ayoko pong mag-isip ng hindi maganda. Pero hindi po kaya. Wala na talaga siya. Patay na si Ma'am Almira. Edward, wala nang mas mahalaga pa sa akin kundi ang makita ang anak ko. Kung tama man o mali ang ginagawa ko, wala na akong pakialam. Basta, kailangan kong gawin to. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Akala ko noon, sa mga pelikula lang mapapanood o sa mga comics lang mababasa ang mga kwento tungkol sa mga aswang. Mga kwentong akala ko'y katahang-isip lamang. Ngunit hindi ko inakala na makikita at mararanasan ko pala ito sa totoong buhay. Good morning, good afternoon, or good evening sa lahat ng mga listeners dito sa inyong channel. Gusto kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na kapag naaalala ko, napapatindig pa rin ang balahibo ko. Isang karanasang hindi ko malilimutan na kahit ilang taon na ang lumipas. Parang kahapon lang nangyari. Itago niyo na lang ako sa pangalang Edward. Bago ko simulan ang aking kwento, nais ko lamang kayong paalalahanan na maselan ang mga impormasyong nakapaloob dito. Kaya naman minabuti kong itago na rin ang totoong pagkakakilanlan ng mga taong may kinalaman sa kwentong isasalaysay ko. Tungkol ito sa tiyahin ko na si Tita Roxanne at ang nakakapangilabot ngunit nakakaantig niyang karanasan. Tita Roxanne, sigurado ka na ba talaga na ibebenta mo tong sagingan? Ang sagingan na to, ipinamana pa ng mga magulang mo sa'yo eh. Yes, Edward. Nakapag-decide na ako. Kaya nga tayo bumalik dito sa Pilipinas para kausapin ang buyer ng sagingan. Then after this, we will no longer return here. We will settle in America. Pero tita, bakit kailangan mo pang ibenta itong sagingan? Hindi ba noon pa man nakatakda na itong ipamana kay Ate Almira? Siya yung nag-iisa mong anak. Kaya sa kanya mo dapat ibinibigay itong sagingan. Hindi ko na kayang umasa, Edward. 10 taon na ang nakakalipas pero hanggang ngayon hindi pa rin siya nagpapakita. Ginawa ko naman ang lahat para mahanap siya pero wala pa rin. Hindi ko na alam kung nasan siya. Kung buhay pa ba siya o patay na. O sadyang ayaw lang niya magpakita sa akin. Ang sakit, Edward. There's no greater pain than losing a daughter. Mabuti sana kung alam ko talaga, nakita ko na patay na siya. At least, alam ko talaga na wala na talaga siya. Na wala na akong aasahan. At hindi ko alam kung ano man lang yung nangyari sa kanya. Nag-iisang anak ni Tita Roxanne ang pinsan kong si Ate Almira. Mas matanda siya ng 5 taon sa akin. Bukod sa maganda, matalino at napakabait, si Ate Almira ay palaging handang tumulong sa akin, lalo na sa mga assignments ko noong bata pa kami. Para na nga siyang ate ko dahil siya ang madalas kong kasama kapag nasa bahay ako ni na Tita Roxanne. Pero lahat ng yun ay nagbago nang bigla siyang umalis 10 taon na ang nakalipas. Hanggang ngayon wala ni isa sa amin ang nakakaalam kung nasaan siya o kung bakit siya umalis. Sabi ni Tita Roxanne, ginawa na niya ang lahat para hanapin siya. Nagpatulong siya sa mga kamag-anak, mga kaibigan at maging sa mga otoridad.
Pero wala pa ring nangyari. Parang naglaho na lang si Ate Almira na parang bula. Naaalala ko pa kung gaano kabagsak si Tita Roxanne noon. Halos hindi na siya kumain at natutulog dahil sa sobrang pag-aalala. Sa bawat araw na lumipas na wala siyang balita kay Ate Almira, mas lalong nawalan ng kulay ang mundo ni Tita Roxanne. At ngayon, 10 taon na ang nakalipas, ramdam ko pa rin ang sakit at lungkot sa boses niya tuwing mababanggit ang pangalan ni Ate Almira. Sa bawat kwento niya tungkol sa sagingan at sa bawat plano niyang ibenta ito, hindi niya maiwasang maalala ang anak niyang minsan nagbigay ng lahat ng saya sa kanyang buhay. Ang sagingan, kapag nakikita ko yon, hindi ko maiwasang maalala si Almira. Kaya siguro, eto na ang tamang panahon para ibenta ko na yon. Tita, naiintindihan ko pero nasasaktan ako para sa'yo. Lahat ng to parang isang malaking pagsubok sa'yo. Nawalan ka ng asawa, nawalan ka ng anak. At ngayon pati nga itong sagingan na minahal mo, hahayaan mong mawala rin sa'yo? Nasasaktan lamang ako kapag nakikita ko ang sagingan. Para bang paulit-ulit itong pinapaalala sa akin na wala na akong anak. Nawala na si Almira. Wala na nga ang Tito Noel mo. Pati ang pinsan mo ay nawala na rin sa buhay ko. Kaya siguro, mas mabuti na itong mawala na rin ang sagingan. Pero tita, hindi ba masakit din na tuluyan mong bitawan lahat ng alaala niya? Edward, naiintindihan ko ang sinasabi mo. Pero kasi, hindi mo alam kung gaano kahirap para sa akin ang bawat araw na dumadaan. Ang sagingan ang nagpapaalala sa akin na wala akong kwentang ina. That I'm worthless because I can't find my own daughter. Hindi ko na kayang itago ang sakit na dulot ng paghihintay. Wala na akong pag-asang makita pa siya, kaya oras na para isuko na ang sagingang ito. Mabuti nga at nandyan ka. At hindi mo ako iniwan, kundi ay mas pipiliin ko na lamang na mamatay kung maiiwan na ako mag-isa. Tita, I love you so much. You know that. Nang pumanaw si Mama at mula nang iwanan ako ni Papa at sumama siya sa ibang babae, ikaw na tita. Ikaw na ang tinuring kong ina. Kaya sobrang mabigat sa akin na makita ka nasasaktan. Huwag ka mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Nandito ako para sa iyo kahit anumang mangyari. Hindi kita iiwan. Thank you, Edward, ha? You don't know how important your words are to me. Sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, minsan pakiramdam ko'y mag-isa na lamang talaga ako sa laban na to. Pero nandyan ka. Binibigyan mo ako ng lakas para magpatuloy. Alam mong higit pa sa pamangkin ang turing ko sa'yo, Edward. Parang anak na rin kita, ha? Kung pumayag ka nga lang sana na ikaw na magmana ng sagingang ito at dito na sa Negros manatili, hindi ko na sana ito kailangang ibenta pa. Pero kung hindi mo talaga gusto wala naman ako magagawa. Kaya pinili ko na lamang itong ibenta talaga. Kasi hindi ko na kayang makita ang alaalang nagdudulot lamang sa akin ng kalungkutan. I'm sorry tita, hindi talaga ako interesado sa sagingan. You know, my passion is different. I prefer painting. That's what I want to do with my life. I know, Edward. Ginagalang ko ang gusto mo at ayokong hadlangan ka. Ang gusto ko ay makita ka maging masaya at matagumpay. I'm so proud of you, Edward. And I will always support you in whatever path you choose. Ilang oras ang lumipas at nakalapag na ang eroplano na sinasakyan namin. Pagkababa ng eroplano, agad kaming bumiyahe papuntang Negros. Wala pang airport sa Negros noong mga panahong yun, kaya kailangan pa naming sumakay ng bus para makarating doon. Tita, hindi mo ba sisilipin ang sagingan bago mo ibenta man lang sa buyer? Hindi na, Edward. Wala na akong interes na makita pa yon. Ang importante sa akin, makausap ko na yung buyer at
agad na mabenta ko ang sagingan. Kapag naibenta ko na yon, aalis na agad tayo rito and we're going back to America. Sasagutin ko pa sana si Tita Roxanne nang biglang may nagsalita sa likuran namin. Abay, Ma'am Roxanne, Sir Edward. Ang tagal niyong hindi nakabalik dito ah. Matagal ko na kayong inaantay. Oh, kamusta na ho, Mang Indoy? Pasensya na ha, ngayon lang kami nakabalik ulit dito sa Negros. Naku sobrang busy kasi sa pag-aasikaso ng negosyo na iniwan sa akin ni Noel sa Amerika. Ito namang si Edward, abala rin sa painting gallery niya. Masaya kaming sinalubong ni Mang Indoy ang matandang katiwala ni Tita Roxanne sa bahay niya. Bata pa lang si Tita nagtatrabaho na roon si Mang Indoy kaya malaki ang tiwala niya rito. Ganun po ba? Magtatagal po ba kayo dito? Ilang araw lang ho kami rito, Mang Indoy. Bumalik lang kami talaga para ibenta itong sagingan at makausap ko yung bibili. Pagkatapos ito, babalik na rin kami kaagad sa Amerika. Biglang sumeryoso ang mukha ni Mang Indoy. Napansin namin ang mga mata niya na tila nag-aalinlangan at may gustong sabihin, ngunit nagpipigil. Ibibenta niyo po ang sagingan? Oho, Mang Indoy. May problema ho ba? Ilang araw na po kasi na may mga patay na hayop na natatagpuan sa sagingan. May mga patay na kambing, manok, aso, pusa. At nung nakarang araw may nakita pong patay na baka. Namilog ang mga mata ni Tita Roxanne sa ibinalitang yun ni Mang Indoy. Mga patay na hayop? Saan naman nanggagaling ang mga patay na hayop na yun, Mang Indoy? Ay, matagal ko na pong gustong sabihin ito sa inyo. Pero nangangamba akong baka hindi nyo ako paniwalaan. Sa tingin namin, ang mga patay na hayop na natatagpuan sa sagingan ay biktima ng aswang. Kasi po, nung makita namin ang mga bangkay, wak-wak ang mga dibdib at wala nang laman loob. Aswang? Mang Indoy naman. Ang tagal na natin nakatira dito sa Negros. Pero wala naman ako narinig na ganyang kwento. Baka naman may ibang dahilan. Kataya ng baka may gumagalang mabangis na hayop doon. At yun ang pumapatay sa mga natatagpuang patay na ibang hayop. Hindi rin pa ako naniniwala sa ganyan, Mang Endoy. Sa mga horror movies lang naman at saka sa comics lang may aswang eh. At saka, hindi maaaring hindi matuloy ang pagbebenta sa sagingan. Kailangan itong mabenta sa lalong madaling panahon. Ang mabuti pa, ipaganda niyo na lamang kami ng masarap na makakain dahil miss na miss ko na ho ang luto niyo, Mang Endoy. Hindi na nakapagsalita si Mang Indoy. Nagpaalang na lamang siyang magluluto ng aming pananghalian pero bakas pa rin sa kanyang mga mata ang malalim na pag-aalala. Isang araw lang ang naging pahinga namin dahil kinaumagahan ay tinawagan agad ni Tita Roxanne ang buyer ng sagingan. Ang pangalan niya ay Charles Arellano, isang negosyante na interesado sa pagbili ng lupa. Sa tansya ko ay mas matanda ito ng ilang taon kaysa kay Tita. Pinapunta niya ito sa bahay para pag-usapan ang mga detalye ng bentahan. Good morning, Mrs. Delgado. Natutuwa akong makilala ka. Nice meeting you too, Mr. Arellano. By the way, this is my nephew, Edward. Oh, hello, Edward. Nice to meet you. Hello po, Mr. Arellano. Nice to meet you po. So, let's go. Let's get inside. Doon ko ipapaliwanag ang lahat ng detalye tungkol sa sagingan. I hope we can come to an agreement on the sale without any issues, Mr. Arellano. Maganda ang naging pag-uusap ni Tita Roxanne at Charles tungkol sa bentahan ng sagingan. Lahat ng detalye ay malinaw na naipaliwanag at walang anumang naging sagabal. Desidido na si Charles na bilhin ang sagingan, ngunit may isang bagay na nais sanang sabihin ni Tita Roxanne. Ayaw niya sanang iparating yon, ngunit napagdesisyonan niyang maging tapat kay Charles. Charles, may gusto sana akong ipaalam sa iyo tungkol sa sagingan. Hindi ko na rin sana gustong sabihin ito pero bilang
tanda ng respeto at para maging tapat sa'yo, kailangan ko rin itong sabihin. Ano ba yon, Mrs. Delgado? Ano ang nais mong sabihin sa akin? Tungkol sa sagingan, nalaman ko kasi sa katiwala ko na may natatagpuan daw na mga patay na hayop doon. Patay na hayop? Bakit may ganun doon? Ang sabi ng katiwala ko, hinala nila ay aswang daw ang may kagagawan. Pero hindi naman ako naniniwala sa mga ganon. Sa tingin ko, baka may mga mababangis na hayop lang talaga na nakawala mula sa kakahuyan. Masukal kasi ang kakahuyan sa likod ng sagingan. Pero huwag kayong mag-alala. Sinabihan ko na ang mga tauhan ko ron na maglagay ng mga bitag at bantayan ng paligid ng sagingan. Hiniling ko rin na sana mahuli na nila yung mabangis na hayop na yon na sa gayon ay hindi na makapinsala pa ulit. I see. Hindi naman maiiwasan ang mga ganong pangyayari. Lalo pa at malapit pa lang sagingan sa kakahuyan. Salamat at naging tapat ka sa akin, Mrs. Delgado. Sana nga ay hindi makaapekto ang sinabi ko sa pagbebenta ko sa'yo ng sagingan, ha? Ayoko magkaroon ng problema ang transaksyong ito. Don't worry, Mrs. Delgado. Kung mga mababangis na hayop lang ang problema, hindi yun makakaepekto sa bentahan ng sagingan. Bibilin ko pa rin yun. Oh, thank you, Mr. Arel. Charles. Kung ganon, tuloy pa rin ang bentahan? Yes, tuloy pa rin. Ang mahalaga ay nasabi mo sa akin ang tungkol doon. At wala naman akong nakikitang magiging hadlang sa pagbebenta ng sagingan. Kung may iba pang issue, maaari naman natin yung ayusin. Hindi ako basta-basta nag-aalala sa mga ganong bagay. Kaya walang problema. Napangiti si Tita Roxanne nang malaman na tuloy ang bentahan ng sagingan. Naging maayos ang lahat at mabilis na napasakamay ni Charles ang sagingan na matagal na iningatan at inalagaan noon ng mga magulang ni Tita. Sa isip ni Tita, pagkatapos ng transaksyon na yon, babalik na kami agad sa Amerika. Pero hindi natuloy ang balak niya dahil sa isang pangyayari. Ay, salamat. Akala ko mauutot na ang pagbenta sa sagingan. Mabuti na lang at hindi mahirap kausap si Charles. Bukas na bukas din, aalis na kami ni Edward. Kailangan ko rin palang kausapin si Mang Endoy para formal na maibigay sa kanyang bahay. Total hindi na rin naman na kami babalik dito sa Negros. Ha? Ano yun? May umiiyak? Si Almira ba yun? Abala si Tita Roxanne noon sa pag-iempake nang may marinig siyang umiiyak. Agad niyang itinigil ang ginagawa at nagmamadaling lumabas ng kanyang kwarto. Almira? Almira, anak? Hindi ako maaari mag-amali. Boses yun ni Almira. Sinundan ni Tita Roxanne ang pinanggalingan ng umiiyak. Dumadagundong ang dibdib niya dahil sa kaba at pananabik. Umaasa na sa wakas ay makikita na niyang muli ang nawawala niyang anak. Ngunit habang papalapit siya sa pinagmula ng iyak, bigla itong huminto na parabang nilamon ito ng katahimikan ng gabi. Teka lang, bakit bigla nawala? Almira, anak? Almira, nasan ka? Nasan ka, anak? Dali-dali akong pinuntahan ni Tita sa kwarto ko na ng mga oras na yon ay nag-iempake rin ako ng mga damit ko sa maleta para sa pag-alis namin. Edward! Edward! Edward, open the door, please! Edward! Bakit tita? Anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Edward, narinig ko. Narinig ko ang boses ni Almira. Umiiyak siya. Bumalik siya. Edward, bumalik na si Almira. Talaga? Nasaan siya, tita? Nasaan siya? Nandito siya. Narinig ko siya. Dinig na dinig ko. Umiiyak siya. Let's go, Edward. Hanapin natin si Almira. Hanapin natin ang minsan mo. Hinila niya ang braso ko palabas sa kwarto at hinanap namin sa buong bahay at maging sa labas si Ate Almira. Ngunit wala kaming nakita. Teka, sigurado ka ba tita sa narinig mo? Sigurado ka mong si Ate Almira yon? I'm very sure that it's Almira. Alam na alam ko ang boses ng anak ko. Nagbalik na siya, Edward. Nagbalik na ang pinsan mo.
Tita, hinanap pa natin siya noon sa bawat sulok nitong bahay, pati sa labas, pero wala naman siya eh. Wala dito si Ate Almira. Baka naman nakatulog ka kanina at nanaginip ka lang. O baka mamaya iba yung narinig mo. No, Edward. Hindi ako nakatulog. Gising na gising ako. Si Almira narinig ko. I clearly heard her crying na parang may mabigat siyang dinadala. Baka may nangyari sa kanya, Edward. Baka gusto niya humingi ng tulong. Sige na, please. Hanapin natin siya. Hanapin na natin si Almira. Mas lalong napahagulgol si Tita Roxanne nang hindi namin mahanap si Ate Almira ng gabing yun. Paulit-ulit niyang sinasabi na narinig niya ang iyak nito na sigurado siyang nasa paligid lang ang anak niya. Hinanap namin ulit ang pinsan kong si Ate Almira sa loob at labas ng bahay pero wala pa rin kaming natagpuan. Halos gumuho ang mundo ni Tita Roxanne sa mga oras na yon at sa kabila ng pangungumbinsi ko sa kanya na baka imahinasyon lang niya ang narinig, nanindigan pa rin siya na totoo ang narinig niya habang patuloy na umiiyak. Nang biglang dumating si Mang Endoy. Mang Endoy, narinig daw po kasi ni Tita yung boses ni Ate Almira. Umiiyak daw dito kaya ang sabi niya, nagbalik nga raw si Ate Almira. Alam ko ang narinig ko, Mang Endoy. Sigurado ko na yun ang anak ko si Almira. Umiiyak siya. Alam ko nandito lang siya sa paligid. Napakunot ang noo ni Mang Endoy at tiningnan si Tita Roxanne ng may pag-aalala. Wala siyang ibang nasabi kundi ang magbigay ng mahinang pagtango. Kung totoong nagbalik si Ate Almira, sana nakita natin siya pero wala eh. Kung talagang si Ate Almira nga yung narinig mo, bakit hindi siya nagpakita sa atin? Ngunit kahit anong sabihin ko, nananatiling matatag si Tita Roxanne sa kanyang paniniwala. Kitang-kita sa mga mata niya ang paninindigan at ang pagkabuhay ng pag-asang muli niyang makakasama ang anak niya. Paulit-ulit niyang sinasabi na hindi siya maaaring magkamali na ang narinig niya ay walang iba kundi si Ate Almira. Sa kabila ng pag-aalinlangan namin ni Mang Endoy, hindi na tinanggap ang posibilidad na baka hindi totoo ang narinig niya. Para sa kanya ito ay isang senyales, isang panawagan mula sa anak niya na hindi niya pwedeng baliwalain. Hindi na muna tayo babalik sa Amerika, Edward. Alam ko nandito si Almira. Nararamdaman ko. Kailangan ko malaman kung nasan siya. Hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakikita at nalalaman ko ano talaga ang nangyari sa anak ko. Sana maintindihan mo, ha? Anak ko ang pinag-uusapan dito, Edward. Napatango na lang ako sa sinabi ni Tita Roxanne. Hindi ko man lubos na maunawaan ang nangyayari. Nakita ko ang determinasyon sa kanyang mga mata. Isang ina na handang gawin ang lahat para hanapin ang anak niya. Kaya wala akong lakas ng loob na tutulan siya. Dahil alam kong kahit ano pa ang sabihin ko, buo na ang desisyon niya. Mula noon, palaging hinihintay ni Tita Roxanne ang pagbabalik ni Ate Almira. Gabi-gabi ay inaantabayanan niyang marinig ang pag-iyak at ang boses ng kanyang anak. Ngunit ilang araw nang lumipas, wala pa ring Ate Almira na nagpapakita sa amin. Isang araw, nagulantang kami nang may muling ibalita si Mang Endoy. Ma'am Roxanne, Sir Edward, naulit na naman po ang nangyari sa sagingan. Bakit po Mang Endoy? Anong nangyari? Meron na naman pong mga patay na hayop na natagpuan sa sagingan. Mga patay na aso, pusa, mga manok, pati inahing baboy. Gutay-gutay ang mga katawan ng mga kawawang hayop. Wala nang mga laman loob. Nagkalat din ang dugo nila sa paligid ng sagingan. Ano? Hindi niyo pa rin nahuhuli yung mabangis na hayop na gumagawa nito sa iba pang mga hayop? Nako, nakakabahala naman po yan mga Endoy. Baka mamaya, mga tao naman yung susunod na atakihan ng mga mababangis na hayop na yon na ang gumagala dyan sa sagingan. Maya-maya, pati si Charles ay nagpunta na rin sa bahay at nag-aalala rin sa nangyayari. Mr. Arellano, bakit po kayo nandito? Paano po kayo nakapasok? I'm sorry kung pumasok na ako. Nakita ko kasi nakabukas ang pinto kaya tumuloy na ako. Charles, nabalitaan mo na rin ba ang nangyari sa sagingan?
Oo, Mrs. Delgado. I heard about it. It's really troubling. Hindi ko akalain na ganun kagrabing pagpatay ng mabangis na hayop na yun. Tila minasakir ang mga hayop na pagmamayari raw ng mga taong naninirahan sa labas ng sakingan. Opo, sir. Marami na ang nagrereklamo dahil nawawala raw ang mga alaga nilang hayop. Nagugulat na lang sila kapag nakikita ang mga alaga nila na wala ng buhay sa sagingan. Ang iba sa kanila ay mga tauhan niyo po roon, sir. Kahapon nga ay may babaeng lumapit sa akin. Umiiyak. 3 na raw sa alaga niyang inahing baboy ang nawala at nakitang patay sa sakingan. Yun lang daw ang pinagkakakitaan nila ng asawa niya. Nakakalungkot po talaga, sir. Para sa mga katulad nilang umaasa lang sa kaunting kita mula sa mga alaga nilang hayop. Malaking dagok po talaga sa kanila ang ganito. Kung magpapatuloy ito, baka pati ang mga bata na naglalaro sa paligid ay malagay na rin sa peligro. Ay, marami pa naman akong nakikitang mga bata na pag-alagala sa may sagingan. Naku tungkol sa nangyari sa sagingan, ako na ang humihingi ng dispensa. Akala ko kasi nakagawa na ng paraan si Mang Endoy para mahuli yung mabangis na hayop na yun, pero hindi pa rin pala. Ginawa na po namin ang lahat ng makakaya namin, Ma'am Roxanne, para mahuli ang mabangis na hayop, pero palagi po rin itong nakakalusot. Parang may kakaibang lakas at talino ang hayop na ito eh. Hindi ito tulad ng mga karaniwang mabangis na hayop. Bakit ba hindi mahuli-huli ang hayop na yun? Laging may mga bitag na inilalagay, pero wala pa rin itong epekto. Parang alam nito kung paano umiwas at makaligtas sa bawat bitag sa sakingan. Ano ba talaga ang klaseng hayop yun? Malakas po talaga ang kutob ko na hindi basta mabangis na hayop ang gumagawa nito eh. Hindi hayop ang pumapatay. Aswang ang gumagala sa sagingan. Isang mapanghanib na aswang. Ilang beses ko na bang sasabihin sa inyo, Mang Endoy, walang aswang. Hindi kagagawa ng aswang ang pagpatay sa mga hayop na yun. Kaya tigil-tigilan nyo na ho ang paggamit ng dahilan na yan bilang paliwanag sa nangyari sa sagingan, ha? Tama po si tita. At saka kung aswang nga po yun, bakit puro mga hayop lang ang pinapatay? Dapat, may nabalitaan na tayong taong pinatay ng aswang, di ba? Kung totoong aswang nga yung gumagala, bangkay ng tao ang dapat na nakikita natin sa sagingan, hindi mga hayop. Hindi ko po alam kung bakit ganun pero naniniwala pa rin ako na aswang ang may kagagawan nito. Hindi naman po masama ang maniwala lalo na't may mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Tungkol naman po sa tanong nyo kung bakit hayop lang ang pinapatay at hindi tao. Para sa akin may dahilan kung bakit ganun ang nangyayari. Kailangan lang po natin mag-ingat at maghanda dahil baka balang araw. Kung hindi maagapan, mas malala pa ang mangyari. Kung totoo ang sinasabi ni Mang Endoy, hindi tayo pwedeng maghintay na lang. Dapat natin itong masolusyonan agad. Kailangan na talaga nating gumawa ng paraan bago pa lumala ang sitwasyon. Kailangan nating mapuksa ang aswang na yun. Habang nagpapatuloy ang pag-uusap namin, bigla na lang humagulgol si Tita Roxanne. Baka nabiktima na siya ng mabangis na hayop na yun. Baka hindi na siya bumalik. Hindi maaari. Kasi wag naman sana. Baka pinatay na siya ng hayop na yun. Tita Roxanne, wag mo nang isipin yung mga ganyan. Baka mamaya may ibang dahilan kung bakit hindi pa bumabalik si Ate Almira. Huwag kang mawala ng pag-asa. Hanapin natin siya. Gagawin natin ang lahat para malaman kung nasan siya. Kailangan mo magtiwala sa muling pagbabalik na Ate Elmira. Huwag po kayong mag-alala, Ma'am Roxanne. Naniniwala rin po ako na may dahilan si Ma'am Almira kung bakit hindi pa siya nagpapakita. Huwag po kayong magpadala sa takot. Babalik po ang anak nyo. Tutulong din po ako mahanap siya. Who is Almira? Si Almira po ang nag-iisang anak ni Tita Roxanne. 10 taon na po kasi siyang nawawala eh. Ginawa na po namin ang lahat noon para mahanap siya pero bigo kami makita siya. Kaya nga ibibenta na namin sa inyo itong sagingan dahil ito na yung nagpapaalala sa anak niya eh. Babalik na po sana kami sa Amerika pero ito nga, narinig ni Tita nung nagdaang gabi ang boses ni Tita Almira. Umiiyak. Kaya naisip niya na baka mamaya nagbalik na yung anak niya kaya ito, hindi muna kami umalis. Nakita ko na naging seryoso ang mukha ni Charles. Parang may naalala siya sa sinabi ko.
Ngunit nanatili siyang tahimik at tila nag-iisip ng malalim. Napansin ko rin ang bahagyang pagkunot ng kanyang noo na tila may iniisip na hindi niya mabigkas. Hanggang sa muli siyang magsalita. I see. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo, Mrs. Delgado. Mahirap talagang mawala ng mahal sa buhay. Kaya kung mamarapatin mo, gusto kong tumulong. May kilala akong magaling na private investigator na maaring makatulong sa paghahanap ng anak mo. Matagal na siyang tumutulong sa mga kaso ng nawawala at pataas ang success rate niya. Kung papayag ka, makikipag-ugnayan ako sa kanya para simulan ang investigasyon. Kailangan lang natin ng anumang detalye o clue na maaaring makatulong para matuntun siya. Sa sinabing yun ni Charles, naramdaman ni Tita Roxanne ang bagong pag-asa. Muling umusbong ang pagnanasa niyang matagpuan ng anak. At sa tulong ni Charles at ng private investigator na sinabi nito, mas lumakas ang kanyang loob na baka makita na si Ate Almira at makasama na ulit ito. Thank you so much, Charles. Thank you for offering your help. I hope you can help me find my daughter, please. Please. You're welcome, Mrs. Delgado. Nawala na rin ako noon ng mahal sa buhay. Kaya alam ko ang pakiramdam ng mangulila. Gagawin kong lahat na makakaya ko para matulungan ka. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nahahanap ang iyong anak. Maaari po ba naming malaman kung sino yung mga mahal mo sa buhay na nawala? Napansin ko ang paglungkot ng mukha ni Charles at nakita kong parang may sakit na alaala na bumangon mula sa kanyang mga mata. Tila may bigat sa kanyang dibdib na hindi niya kayang ipaliwanag. Pero nagsalita pa rin siya kahit ramdam ang sakit sa kanyang mga salita. Nawalan ako ng asawa. Pero hindi katulad ng sayo. Hindi siya nawawala. Pinatay siya. Ano? Pinatay ang asawa mo? Oo. Pinatay siya ng isang aswang. Aswang? Ibig sabihin, totoo nga yung mga sinasabi ni Mang Endoy na may mga nilalang talaga na gaya nila? Oo, totoo sila. Nagbabakasyon kami noon sa probinsya. Iniwan ko ang asawa ko sa tinutuluyan naming bahay dahil kailangan kong pumunta sa bayan para mamili ng mga pagkain. Pero pagbalik ko, hindi inasahan na doon pala guguho ang mundo ko. Nadatnan kong asawang ko si Elisa na nakahandusay sa sahig at naliligo sa sariling dugo. Bukas ang tiyan at dibdib niya at nawawala na ang kanyang mga lamang loob. Ang hinala ko, aswang ang may kagagawan dahil noong araw din na yon ay may nakita ako sa likod bahay na mabalahibong nilalang na tumatakbo palayo papunta sa kakahuyan. Kaya alam kong aswang ang pumatay sa asawa ko. Oh, I'm so sorry to hear that, Charles. I can't imagine how painful that must have been for you. Mahirap talagang mawalan ng mahal sa buhay ng ganon. Lalo pati sa isang brutal na paraan. So, totoo pala talagang may aswang. Hindi ko lubos maisip na may mga nilalang pala na ganon. Walang awa at pumapatay ng kahit na sinong gustuhin nila. Ay, kinalulungkot ko rin po yung nangyari sa asawa mo. Mahirap at saka nakakalungkot talaga mawala ng mahal sa buhay. Nararamdaman ko rin yan na mamatay ang mama ko. Pero hindi naman ako tuluyang nawala ng loob dahil sa kasama ko si Tita Roxanne na tinuring ko na rin naman na parang nanay ko. At si Ate Almira na tunay ko naman na kapatid. Nang walang ano-ano, biglang napasigaw si Tita Roxanne. Almira? Si Almira? Nakita ko siya nakasilip sa pinto. Gulat kaming lahat na napatingin sa pinto, ngunit nang tingnan namin wala kaming nakita. Nagmamadaling lumabas si Mang Endoy at Charles mula sa pinto para silipin kung sino ang nasa labas. Tita, sigurado ka bang si Ate Almira talagang nakita mo? Oo, Edward. Sigurado akong si Ate Almira mo yun. Nakasilip siya sa pinto pero pagkatapos na umalis din siya. Bakit ayaw niyang pumasok? Ayaw ba niya makasama tayo? Hindi agad ako nakasagot kay tita dahil hindi ko rin alam ang isasagot sa tanong niya. Nang bumalik na sa loob ng bahay si Mang Endoy at Charles. Are you sure, Mrs. Delgado, na ang anak mo ang nakita mo kanina? I'm really sure, Charles. Si Almira yun.
Kung hindi niyo siya mahanap, ako na lang ang lalabas at magkahanap sa kanya. Wait, tita, sandali! Nagtatakbong lumabas si Tita Roxanne, umiiyak habang nagsisisigaw at tinatawag ang pangalan ni Ate Almira. Almira! Almira, anak! Alam kong nandito ka. Magpakita ka na sa akin, anak. Please! Pero kahit anong sigaw niya, walang sumagot. Wala ni anino ni Ate Almira ang nagpakita. Nagmamadaling lumapit si Mang Endoy at Charles kay tita para subukang pakalmahin siya. Mrs. Delgado, huminahon ka. Kung si Almira talaga ang nakita mo, ay siguradong nandito lang siya. Maaaring may dahilan kung bakit ayaw niya magpakita. Kaya yun ang dapat nating malaman. Tama po si Sir Charles, Ma'am Roxanne. Kailangan lang po nating magtiyaga at maghintay. Mahahanap din po natin siya, Ma'am Almira. Everything will be fine. Malapit na natin makita si Ate Almira kung totoo man na nandito talaga siya. Pero sa kabila ng lahat ng yun, palaisipan pa rin sa akin kung ano ba talaga ang nangyayari. Bakit hindi nagpapakita si Ate Almira? Kung totoo nga na nasa paligid lang siya, bakit hindi siya nagpapakita sa amin? Tila isa itong misteryo na patuloy na bumabalot sa buhay namin. Habang nasa ganun akong isipin ay bigla kong narinig si Tita Roxanne na mas lalong umatungal ang pag-iyak na bumulahaw sa labas ng bahay. Nag-hysterical siya. Almira! Almira, anak! Magpakita ka na! Nandito na ang mama! Anak! Anak! Ma'am Roxanne, mag-unos daily po kayo. Tita, walang mangyayari kung magkakaganyan ka. Tatagan mo ang loob mo. Pero nandito si Almira. Nagbalik na siya. Nakita ko siya. Ipasok na natin siya sa loob. Tulungan niyo ako. Kailangan natin siyang mapakalma. Nagtulungan kaming tatlo ni Mang Endoy at Charles para maipasok si Tita Roxanne sa loob ng bahay. Kinagabihan, nagising si Tita Roxanne mula sa mahaba at malalim na pagkakatulog. Nang dumilat siya, nakita niya akong nakaupo sa gilid ng kanyang kama. Binabantayan siya. Naramdaman niya ang matinding kirot sa kanyang sentido. Teka. Edward. Anong nangyari? Bigla na lang. Bigla na lang sumakit ang ulo ko. Baka epekto yan ang ipinainom kong pampatulog sa'yo kanina. Hindi ka kasi namin maawat kanina ni Mang Endoy at Charles eh. Sobrang napaka-hysterical mo. Ako? Nag-hysterical ako? Oo, tita. Ayaw mong tumigil sa pag-iyak at pagsigaw sa labas ng bahay kaya pinasok ka na namin dito nila Mang Endoy at Charles. Pinainom kita ng pampatulog para huminto na yung pagwawala mo. Jesus Christ. Did I really do that? Yes, tita. Hindi namin alam kung paano ka namin pakakalmahin kaya ginamitan na lang kita ng pampatulog. Habang ipinapaliwanag ko sa kanya ang mga nangyari, biglang may narinig kaming malakas na pagkatok sa labas ng pinto ng kwarto ni Tita Roxanne. Ha? Sino yun? Mang Endoy, ikaw ba yan? Hindi sumagot ang nasa labas ng pinto. Sa halip, mas nilakasan pa nito ang ginawang pagkatok. Manang Idang? Ate Doray? Kayo po ba yan? Ngunit hindi pa rin sumasagot ang nasa labas ng kwarto. Patuloy lang ito sa malakas na pagkatok. Sa puntong yun, bigla akong kinabahan. Ang sabi kasi sa akin ni Mama noong nabubuhay pa siya, wag na wag ko raw bubuksan ang pinto kapag hindi sumagot ang kumakatok. Dahil baka aswang ang kumakatok na yon. Hindi ko naman pinaniwalaan yun dati dahil kahit noon pa, hindi naman ako naniniwala sa aswang. Pero nang marinig ko ang kwento ni Charles na aswang ang pumatay sa asawa niya, biglang bumalik lahat ng sinabi ni Mama. Paano kung ang sinasabing aswang ni Mang Endoy na nambibiktima sa mga hayop sa sagingan ay nakapasok na sa bahay at nasa labas ng kwarto? Nang biglang nagsalita si Tita. Hindi si Mang Endoy yun. O ang mga kasambahay natin, Edward. Si Almira yan. Buksan mo ang pinto.
Malakas ang kutob ko na si Almira ang nasa labas. Tita, baka po aswang yung nasa labas. Hindi sumasagot kapag tinatanong eh. Sabi ni Mama, ganun daw kapag aswang. Kaya hindi natin basta-basta pwedeng buksan ang pinto. No, Edward, hindi aswang ang nasa labas. Si Almira yan. Gusto kong makita ang anak ko, please, Edward. Buksan mo na ang pinto. Parang awa mo na. Nag-uumpisa na naman siyang umiyak kaya lalo akong naipit sa pagitan ng takot at awa. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Paano kung tama si Tita Roxanne at si Almira nga ang nasa labas? Pero paano kung mali siya at aswang ang nandun? Pinilit kong mag-isip ng maayos pero halos malunod na ako sa kaba. Huminga ako ng malalim at tumingin kay Tita Roxanne. Dinampot ko ang malaking flower vase na nakapatong sa mesa. Kapag aswang ang nasa labas, ihahampas ko talaga sa kanya ang flower vase na hawak ko ng mga oras na yon. Alam kong hindi yun sapat para panlaban sa aswang pero wala naman akong ibang magamit. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto at pinuksan ito. Nang mabuksan ko, laking gulat ko dahil wala ni isang tao sa labas. Sinilip ko ang paligid ngunit wala talagang tao sa labas ng kwarto. Walang tao, tita. Walang tao dito sa labas. Teka, sino yung kumakato kanina? Bumangon si Tita Roxanne mula sa kama at agad na naglakad palabas ng kwarto. Tinatawag ang pangalan ng anak niya. Almira! Almira, anak! Alam kong ikaw yan! Magpakita ka na! Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ba ayaw mo magpakita sa amin? Kahit sa akin na lang, anak, magpakita ka naman, pakiusap naman, no? Muling umiyak si Tita Roxanne nang hindi na naman niya nakita si Ate Almira. Nakaramdam ako ng matinding awa sa kanya. Ang bawat hikbi kasi niya ay parang punyal na tumatama sa dibdib ko. Gusto ko siyang aluin pero hindi ko alam kung paano kaya mahigpit ko na lang siyang niyakap para muling pakalmahin. Sa gitna ng kanyang pagtangis ay may narinig kaming umiiyak. Narinig mo yun, Edward? Si Almira yun. Nandito siya sa bahay. Huminto sa pag-iyak si Tita at nagmamadaling bumitaw sa akin. Teka, tita, saan ka pupunta? Pupuntahan ko si Almira. Naririnig ko ang pinsan mo, umiiyak na naman siya. Mabilis na bumaba ng hagdan si Tita Roxanne. Ang mga mata niya ay mabilis na lumingalinga sa paligid. Hinahanap ang pinanggagalingan ng iyak. Sinundan ko siya dahil hindi ko maiwasang mag-alala. Ngunit nang marating namin ang sala, Tita, wala namang tao rito eh. Nasaan yung umiiyak? Nandito lang siya, Edward. Hanapin natin ang pinsan mo, please. patuloy na ginalugad ni Tita ang buong sala ngunit wala pa rin siyang natagpuan doon. Ngunit mas lalong umigting ang kaba sa dibdib namin nang biglang sumalubong sa amin ang malamig na hangin at kasabay nito ay narinig namin ang pag-iyak mula sa labas ng bahay. Tita, yung umiiyak, narinig ko sa labas. Lumabas kami ng bahay at doon kami nagsimulang maghanap ng pinanggagalingan ng iyak. Lumingali nga kami sa paligid at nanindig ang balahibo ko nang marinig ko ng mas malinaw ang pag-iyak ng babae. Tita, parang si Almira nga yung umiiyak. Boses niya nga yun. Sabi ko naman sa iyo ang ate Almira mo nga yun. Pero, saan siya, Edward? Bakit hindi natin siya makita? Oh Lord, bakit puro iyak lang niya naririnig natin? Hindi ko rin alam, tita. Hindi ko alam. Pero boses nga yun ni ate Almira. Nang muli kong igala ang aking paningin sa paligid, may napansin akong isang babae na tumatakbo papunta sa sagingan. Tita, may babaeng tumakbo papuntang sagingan. Parang si ate Almira. Ano? Nasaan? Nasaan siya? Doon ko siya nakita papunta. Halika, sundan na natin siya, Edward. Oh my God. Bakit mo ba kami pinapahirapan, Almira? Kahit madilim ang dadaanan namin papunta sa sagingan, hindi na namin yun ininda.
Ang mahalaga sa amin sa mga oras na yon ay makita kung si Ate Almira nga ang babaeng tumakbo papunta roon. Tita, mag-ingat ka ha. Madilim, baka mamaya madapa ka o kaya matalisod ka. Pero hindi pinansin ni Tita ang sinabi ko. Ang tanging nasa isip niya ay ang makita si Ate Almira. Habang papalapit na kami sa sagingan, ramdam ko ang lumalalang kaba sa dibdib ko. Parang may kakaibang presensya sa paligid na hindi ko maintindihan. Pakiramdam ko, may mali. Parang may nagmamasid sa amin mula sa dilim. Bigla may narinig kaming kaluskos sa di kalayuan. Teka tita, ano yun? Narinig mo ba yun? Baka si Almira na yon, halika na, halapitan natin. Pero tita, wala naman akong naririnig na umiiyak eh. Puro kaluskos lang yung naririnig ko. Baka mamaya mabangis na hayop yun o baka mamaya yung sinasabi ni Mang Endoy na aswang. Pero hindi pa rin ako pinansin ni Tita Roxanne. Patuloy lang siya sa paglalakad patungo sa pinanggagalingan ng kaluskos. Nang nakatayo na siya sa harap ng isa sa puno ng saging kung saan malapit ang ingay, biglang may narinig kaming yabag mula sa likuran. Parang nagmamadali at tumatakbo palayo sa aming direksyon. Muling nanindig ang balahibo ko dahil sa di nakikitang presensyang yun. Habang pinoproseso pa ng utak ko ang lahat, nagulantang ako nang marinig ko ang malakas na sigaw ni Tita Roxanne. Habol hininga ko siyang nilapitan at pati ako'y nagimbal sa nakita ko. Diyos ko, patay na kalabaw. Pareho kaming dahintakutan ni Tita Roxanne nang makita namin ang isang patay na kalabaw na nakahandusay sa sagingan. Gutay-gutay ang katawan nito at wala ng mga laman loob. Nagkalat ang dugo at pira-pirasong laman nito sa paligid. Ang pugot na ulo nito ay nakahulog sa tabi ng puno ng saging. Nakaluwa ang mga mata at nakalawit ang dila. Tita, pinatayan ng mabangis na hayop na gumagala rito sa sagingan. O baka mamaya aswang talaga. Hindi tayo ligtas dito. Kailangan na nating umalis. Bumalik na tayo sa bahay. Napipina si Tita sa nakita naming bangkay ng hayop sa sagingan. Ang mga mata niya ay nakapako na rin sa patay na kalabaw. Hindi siya makagalaw, para bang naubos na ang lahat ng lakas niya. Hindi ko na alam kung ano ang dapat kong maramdaman sa mga sandaling yon. Ang tanging nasa isip ko na lang ay ang mailayo si Tita sa lugar na yon. Hinila ko ang braso niya. Halos kaladkarin ko na siya palayo sa sagingan. Pero habang hinihila ko si Tita, naramdaman ko ang bigat ng katawan niya. Parang ayaw niyang umusad. Sa bawat hakbang ko, mas tumitindi ang kaba sa dibdib ko. Pakiramdam ko may mga matang nakamasid sa amin mula sa dilim. Ang mga dahon ng puno ng saging ay nag-iingay, nagsisiksikan, parang sinasabi sa amin na may kung anong nilalang na nagtatago roon. Pero hindi ako tumigil, nilakasan ko ang loob ko. Pilit kong hinila si Tita palabas sa sagingan hanggang sa tuluyan naming narating ang labas ng bahay. Pagkarating namin doon ay sinalubong kami ni Mang Endoy. Bakas sa mukha niya ang pagkabahala. Ha? Anong nangyari sa inyo, Ma'am Roxanne, Sir Edward? Bakit kayo parang takot na takot? Hindi kami agad nakasagot ni Tita. Nakatingin lang si Tita sa pinanggalingan naming sagingan, habang ako naman ay hindi mapigilan ng mabilis na tibok ng puso ko sa sobrang takot at kaba. Oh, bakit parang natulala na kayo? Kanina ko pa kayo hinahanap. Ang sabi ni Doray ay nakita niya raw kayo na lumabas ng bahay. Pagkatapos ay biglaan na lang daw kayong nawala. Saan ba kayo nagpunta? Pinag-aalala niyo ako. Mang Endoy, narinig po kasi namin yung iyak ni Ate Elmira kanina kaya sinundan po namin yung pinanggagalingan ng iyak. Pero hindi po namin siya nahanap hanggang sa may nakita kaming babaeng tumatakbo papunta sa sagingan. Sa tingin ko parang si Ate Elmira po yun eh. Sinundan namin yung babae sa sagingan pero hindi rin po namin siya nakita. Iba po yung nakita namin doon, Mang Endoy. Pumunta kayo sa sagingan? This oras ng gabi? Alam niyo naman na mapanghanib ngayon doon, hindi ba? Ano naman ang pumasok sa isip niyo? Ano ang nakita niyo roon? Nakakita po kami ng patay na kalabaw sa sagingan. Gutay-gutay po yung katawan niya. Tapos parang wala na ring laman loob. Jesus Maria Josep! May panibagong patay na hayop na naman!
Pero naglagay na ng mga bagong bitag doon ah. Paano nakalusot pa rin? Mabuti na lang at umalis na kayo roon at bumalik dito. Tuwing umaga na lang may nagbabantay sa sagingan, pero kapag gabi wala na dahil may mga natatakot. Ay, kung nagtagal pa kayo, baka kung ano na ang nangyari sa inyo. Baka kayo pa ang atakihin ng aswang na gumagala roon. Naniniwala po ako sa inyo, Mang Endoy, na may aswang po talaga sa sagingan. Kasi nung nakita ko po yung bangkay ng kalabaw, hindi po magagawa yun ng isang mabangis na hayop lang. Hindi ako nagkakamali, aswang po yun. Aswang ang nasa sagingan. Naririnig po namin yung mga kaluskos niya. Pati yung mabibigat na iyabag niya kanina. Grabe, nakakapangilabot po talaga. Huwag kayong pupunta roon kapag gabi na. Kung ayaw niyong madali ang mga buhay niyo, mapanganib doon lalo na't aswang ang gumagala. O siya, halika na, pumasok na tayo sa loob at magpahinga na kayo. Pagpasok namin sa loob ng bahay, agad kong inihatid si Tita Roxanne sa kwarto. Nakaupo siya sa tabi ng kama, nakatulala at hindi makausap. Ang mga mata niya malabo, tila tinitingnan ng isang bagay na hindi ko makita. Palihim akong kinausap ni Mang Endoy habang iniiwasan niyang magising si Tita. Nag-aalala na po ako kay Ma'am Roxanne, Sir Edward. Hindi siya sumusuko na makikita pa niya si Ma'am Almira. Kahit ilang taon na ang nagdaan. Ay, naku, mula nung bumalik kayo rito, kung ano-ano ang naririnig niya. Tulad nung sinasabi niyang umiiyak pero kapag hinahanap niyo naman, wala naman kayong makita. Tapos ngayon, sinundan niya pa yung babaeng tumatakbo papuntang sagingan. At akala niya si Ma'am Almira yon. Ay, tignan niyo ang nangyayari sa kanya ngayon. Tulala at hindi makausap. Kahit ako po, sobrang nag-aalala kay tita, pero totoo po yung naririnig niya. Nabosesan ko rin po yung umiiyak at sigurado akong boss ni Ate Almira yon. Ang hindi ko lang pula talaga maintindihan ay kung bakit naman hindi siya mahanap. Ang sabi ni tita, nakita rin daw niya si Ate Almira nakasilip sa pinto, pero nung tinignan namin, wala tayong nakita. Yung babae po na nakita namin sa sagingan, parang si Ate Almira po kasi mahaba rin yung buhok niya at balingkinitan din ang katawan. Hindi ko lang talaga nakita yung mukha eh. Pero kilala kong si Ate Almira kapag nakatalikod. Malaki yung chance na siya ngayon nakita ko. Pero kung sakali, ano naman po yung gagawin niya sa sagingan? Bakit kaya hindi siya nagpapakita sa atin, Mang Endoy? Kung totoo ngang nandun siya, kahit kailan, hindi ko inakala na kaya niyang tiisin ang kanyang ina. Lalo na sa matagal pang panahon. Hindi ko pa maiiwasan sumama ang loob sa kanya dahil sa ginagawa niyang pagpapahirap sa sarili niyang ina. Sir Edward, hindi ko po kaya. Multo na lang ni Ma'am Almira ang naririnig at nagpapakita sa inyo ni Ma'am Roxanne. Ayoko pong mag-isip ng hindi maganda. Pero di po kaya. Wala na talaga siya. Patay na si Ma'am Almira. Bakit niyo naman po nasabi yun, Mang Endoy? Sir, kasi po, kung buhay pa si Ma'am Almira, bakit sa tinagal-tagal ng panahon, kahit anong hanap ni Ma'am Roxanne, ni anino ng anak niya hindi niya nakita? At saka, yung mga naririnig niyong iyak, kung totoong kay Ma'am Almira ang iyak na yon, sana nagpakita na siya kay Ma'am. Kilala ko po si Ma'am Almira. Kapag may problema ang batang yun ay palaging tumatakbo sa mama niya. Ang kasabihan nga naming mga matatanda, kapag may kaluluwa raw na hindi matahimik, madalas na nagpaparamdam ang mga ito sa mga mahal nila sa buhay. Kaya hindi ko maiwasang isipin na makapatay na nga si Ma'am Almira at ang mga naririnig niyo at nakikita ay kaluluwa na lang niya. May punto si Mang Endoy. Paano nga kaya kung wala na si Ate Almira? Paano kung ang mga naririnig naming pag-iyak at ang pagpapakita niya ay multo na lang niya? Hindi ko alam kung paano tatanggapin ni Tita Roxanne na baka wala na talaga siyang hinihintay. Na hindi na niya kailanman makikita ang anak niya. Na tama ang desisyon niyang ibenta ang sagingan at bumalik na sa Amerika at hindi na kailanman babalik sa Negros. Nang gabing yun, hindi talaga namin nakausap si Tita Roxanne. Parang wala siya sa kanyang sarili. Nakatingin lang siya sa bintana. Marahil ay iniisip na naman niya si Ate Almira.
Hindi ko napigilan na maluha dahil bumalik na naman siya sa ganung kondisyon. Mula nang mawala si Ate Almira, halos masiraan siya ng bait, lalo na't ginawa na niya ang lahat para mahanap ang pinsan ko. Di nang tagal, nakatulog din siya. Ngunit minabuti ko nang bantayan siya sa kwarto niya, baka kasi magising siya at kung saan na naman magpunta. Kinaumagahan, naging maayos naman ang gising ni Tita Roxanne. Wala pa rin siyang kibo pero maaliwalas naman ang mukha niya. Niyaya ko siyang kumain ng almusal at sumunod naman siya. Si Mang Endoy ang naghanda ng almusal para sa amin ni Tita. Iniluto niya ang mga paboritong pagkain ni Tita sa almusal tulad ng tapa, sinangag, tusino, danggit at tinapa para ganahan siyang kumain. Nasa kalagitnaan kami ng pag-aalmusal nang biglang dumating si Charles. Good morning sa inyo, Mrs. Delgado. Edward, mayroon akong magandang balita sa inyo. Hello po. Ano naman po yung balitang gusto niyo sabihin sa amin? May kinalaman ba yan sa pinsan ko si Almira? Oo, Edward. Nakausap ko na ang kilala kong private investigator. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng detalye na ibinigay niyo sa akin tungkol kay Almira. Nakahanda siyang tumulong para mahanap si Almira. Maraming salamat, Charles, sa tulong mo, ha? Pero hindi na kailangan pang hanapin ang anak ko dahil nandito lang naman siya. What do you mean, Mrs. Delgado? Nasa paligid lang si Almira. Hindi na kailangan na ipahanap pa siya dahil nandito lang ang anak ko. Nararamdaman ko. Ayaw lang niya magpakita pero nandito siya. Magsasalita sana ako nang biglang dumating ang isa sa mga kasambahay na si Ate Doray at nagmamadaling lumapit. Sinabi nito na meron daw matandang babae na naghahanap kay Mang Endoy. Sino raw po ang naghahanap, Ate Doray? Ang sabi ng kasambahay, ang naghahanap daw kay Mang Endoy ay nagngangalang Manang Trining. Agad na tinawag ni Ate Doray si Mang Endoy na may inaasikaso noon sa kusina. Nang malaman nito kung sino ang naghahanap sa kanya, nagmamadali itong lumabas sa kusina at pinuntahan ng bisita. Pagkatapos ay pinapasok niya ito sa loob ng bahay at ipinakilala sa amin. Nagulat pa nga ako dahil ngumunguya-nguya pa ang matandang babae habang iginagala ang mga mata. Nakasuot ito ng simpleng duster at may bitbit na bayong. Ma'am Roxanne, Sir Edward, ipinapakilalo ko po sa inyo si Manang Trining. Siya ho ang pinakamagaling na albularya rito sa lugar natin. Pinapunta ko po siya rito dahil baka makatulong siya sa paghahanap kay Ma'am Almira. Nagkatinginan kami ni Charles. Halatang naguguluhan sa biglang pagdating ng matanda. Pero si Tita Roxanne tila nakakita ng bagong pag-asa. Agad siyang tumayo mula sa kanyang kinauupuan at inalok si Manang Trining na maupo. Nice to meet you, Manang. Kung ganun, matutulungan niyo akong mahanap ang anak ko. Pero nandito lang naman siya eh. Narinig at nakita ko na nga siya. Ma'am, pwede po tayong matulungan ni Manang Trining para malaman natin kung nasaan ba talaga si Ma'am Almira. Kung nandito nga siya, baka malaman natin bakit hindi siya nagpapakita. Matagal ko na pong kilala si Manang Trining. Hindi lang po panggagamot ang alam niya. Magaling din po siya sa paghahanap ng mga nawawalang gamit. Ang kanyang mga dasal at kakaibang kakayahan. Yun po ang kakayahan niya. Marami na po siyang natulungan dito sa lugar natin. Baka po siya ang sagot sa problema natin ngayon. Oo na, nadala na ako sa mga albularyo-albularya na yan dahil lumapit na rin ako sa mga ganyan noon pero wala namang nangyari. Hindi naman nila nahanap ang anak ko. Pero sana huwag mo akong biguin ngayon, Manang Trining, ha? Gusto kong malaman kung bakit ayaw niya magpakita sa akin. Tumango si Manang Trining at kinuha ang kamay ni Tita Roxanne. Sinabi nito na gagawin ang lahat ng nalalaman niya para matulungan si Tita. Humingi ito ng litrato ni Ate Almira na gagamitin sa gagawin itong ritual. Agad namang pumunta ng kwarto niya si Tita Roxanne at kinuha ang isang picture frame na naglalaman ng litrato ni Ate Almira mula sa aparador. Iniabot niya ito
kay Manang Trining. Samantala tahimik lang kaming dalawa ni Charles habang pinagmamasdan ang mga gagawin ng matandang albularya. Si Tita Roxanne naman ay hindi napigilang magtanong. Ano pong gagawin niyo para mahanap ang anak ko? Ang sagot ng matanda ay gagawa ito ng isang orasyon para malaman kung nasaan ang anak ni Tita. Sinabi pa nito na kailangan daw naming magtiwala sa kanya para mas lalong umepekto ang orasyon. Wala kaming nagawa kundi ang sumang-ayon sa sinabi ni Manang Trining. Pumuesto siya sa pinakamalaking parte ng bahay, ang sala, dahil mas makakapasok daw ang positibong enerhiya roon. Habang nagsisimula na si Manang Trining sa kanyang orasyon, nakatutok lang kami sa kanya. Hindi kami nagsasalita at tahimik naming pinapanood ang bawat galaw niya. May inilabas siyang itim na kandila at dinasalan niya yon ng mga salitang hindi namin maintindihan. Habang umuusal siya ng dasal, ramdam namin ang kakaibang enerhiya na biglang nagpabigat sa paligid. Sa bawat pag-usal ni Manang Trining, mas lalong lumalakas ang presensya ng hindi maipaliwanag na puwersa sa buong sala. Napatingin si Charles sa akin, halatang naguguluhan at kinakabahan sa ginagawa ng albularya. Si Tita Roxanne naman ay nangingilid na ang mga luha sa kanyang mga mata pero hindi siya umimik. Tila sinusubukang magtiwala at maniwala sa tulong na hatid ni Manang Trining. Kami naman ay napako na sa aming mga pwesto. Hindi alam kung ano ang susunod na mangyayari. Pagkatapos dasalan ni Manang Trining ang kandila, sinindihan niya ito. Maya-maya ay tinuluan niya ng kandila ang picture frame ni Ate Almira. Habang ginagawa niya yon, naglabas siya ng malalim na hininga at umusal na naman ng mga salitang hindi maintindihan. Pagkalipas ng ilang minuto, tumigil si Manang Trining at tumingin kay Tita Roxanne. Ang sabi niya, buhay ang anak ni Tita Roxanne. Hindi ito patay. Nasa paligid lang daw ito at palaging nakamatsyag. Ngunit may madilim daw na presensyang pumapalibot kay Ate Almira na hindi nito mawari. Meron daw itong matinding dahilan kung bakit hindi nito magawang magpakita sa amin. Napatayo si Tita Roxanne mula sa kanyang kinauupuan. Bakas ang saya sa mukha. Sabi ko na nga ba, nasa paligid lang si Almira. Pero anong dahilan kung bakit hindi siya nagpapakita? Ano Manang Trining, nakita mo ba? Ngunit umiling ang matanda. Hindi raw nito nalaman kung ano ang dahilan kung bakit hindi ito nagpapakita dahil sa madilim na presensyang lumulukob kay Ate Almira na hindi nito may paliwanag sa amin kung ano ang ibig sabihin nun. Ngunit ang sumunod na sinabi niya ang muling nagbalik ng ngiti sa mga labi ni Tita Roxanne. Ang sabi ni Manang Trining ay huwag daw siyang mag-alala dahil malapit na niyang makita si Ate Almira. Nakatakda raw silang magkita pagsapit ng gabi. Really? Magkikita na kami ng anak ko. Makikita ko na siya mamayang gabi. Paano pong nangyari yun? Pupunta po siya rito sa bahay? Ang sabi ng matandang albularya ay magpapakita raw si Ate Almira sa oras na hindi namin inaasahan. Ngunit hindi ako kumbinsido sa sinabi ni Manang Trining. Hindi nga niya maipaliwanag kung bakit hindi nagpapakita sa amin ang pinsan ko at ang tungkol sa madilim na presensya. Tapos sasabihin niya magkikita na sina Tita at si Ate Almira? Kalokohan! Kung hindi ako naniniwala sa mga pinagsasasabi ng albularya, si Tita Roxanne naman, paniwalang paniwala at binayaran ito ng malaking halaga. Pagkaalis ng matanda, agad niyang inutusan si Mang Endoy na magluto ng masarap na pagkain para sa gaganaping salo-salo. Sinabihan niya rin ako na maghanda para sa espesyal na gabi. Si Charles naman ay inimbitahan din niyang sumama sa hapunan. Charles, I'm expecting you to attend our gathering tonight. Papakilala kita sa anak kong si Almira, ha? Narinig mo naman na sinabi ni Manang Trining.
Makikita na kami mamayang gabi ng anak ko. Makakaasa ka, Mrs. Delgado. I'll come later. Gusto ko rin makilala si Almira. Sa kabila ng kasiyahan ni Tita Roxanne ng araw na yon, hindi pa rin ako mapakali. Kinakabahan ako na baka umaasa na naman siya sa wala. Tita, naniniwala ka ba talaga sa sinabi ng albularyong yon? Edward, sa mga oras na to, lahat na papaniwalaan ko dahil desperada na akong makita ang pinsan mo. Pero tita, ayoko masaktan ka na naman. Ayokong umasa ka ng todo tapos sa huli, wala namang mangyayari. Paulit-ulit na lang eh. Ayoko nang makita kang umiiyak, tita. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Naiintindihan kita, Edward. Pero bilang ina, wala akong pakialam kung ilang beses pa akong masaktan. Mas gugustuhin ko ng masaktan ng umaasa kaysa sumuko na lang. Kaya hayaan mo na ako, please. Naniniwala ako na malapit na natin makasama ulit ang ate Almira mo. Nararamdaman ko, Edward. Tita, Edward, wala nang mas mahalaga pa sa akin kundi ang makita ang anak ko. Kung tama man o mali ang ginagawa ko, wala na akong pakialam. Basta, kailangan kong gawin to. Tumango na lang ako at hindi na sumagot. Alam ko na kahit anong sabihin ko ay desidido na siya. Kahit nag-aalinlangan ako, hinayaan ko na lang si Tita Roxanne na kumapit sa bawat piraso ng pag-asa para sa muling pagkikita nila ni Ate Almira. Alam kong wala nang makakapigil sa kanya kaya't minabuti ko na lang na suportahan siya kahit papuno pa rin ako ng pagdududa. Hanggang sa sumapit ang gabi, ready na talaga si Tita Roxanne sa pagkikita nila ni Ate Almira. Suot niya ang paborito niyang floral dress at inayos pa niya ang buhok na tila dadalo sa isang espesyal na okasyon. Ang kislap sa kanyang mga mata ay parang walang bahid ng pangamba. Habang tinitikman ni Tita ang mga nilutong pagkain ng Mang Endoy para sa salo-salo, may naisip siyang iutos dito kaya hinanap niya si Mang Endoy sa buong bahay. Ngunit hindi niya ito makita kaya't lumabas siya para hanapin ang matandang katiwala. Mang Endoy! Mang Endoy! Nasaan ho kayo? May papakiusap lang ho sana ako. Ilang minuto siyang tumawag ngunit walang sumasagot. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng mga kuliglig at banayad na ihip ng hangin ang maririnig. Maglalakad na sana siya pabalik ng bahay nang may mapansin siya sa may di kalayuan. Sino yon? Isang babae ang tumatakbo patungo sa direksyon ng sagingan. Madilim sa labas pero kitang-kita niya ang itsura ng babae na mabilis na pumukaw sa kanyang paningin. Almira? Almira, anak? Nang makita ni Tita Roxanne ang tumatakbong babae, tila tumigil ang mundo niya. Kahit malayo hindi niya may kakaila ang anyo at galaw nito. Kamukhang kamukha ni Almira, ang nawawala niyang anak. Almira! Almira, anak! Sandali lang! Hintayin mo si Mama! Ngunit sa kabila ng kanyang pagsigaw, hindi lumingon ang babae. Lalong bumilis ang takbo nito papasok sa sagingan. Almira! Anak! Hintayin mo ko! Habang tumatakbo siya, ramdam niya ang mabilis na kabog ng kanyang dibdib. Hindi niya alintana ang mga damo at sanga ng saging na humahampas sa kanyang mga braso sa pagpasok niya sa sagingan. Nang makarating siya sa gitna ng sagingan, tumigil siya at nilingon ang paligid. Saan naman kaya siya nagpunta? Saan nagpunta si Almira? Habang naghahanap si Tita Roxanne sa sagingan, may narinig siyang mga kaluskos. Biglang kinabahan si Tita dahil naalala niya ang mga natagpuang patay na hayop doon na gawa ng mabangis na nilalang. Ano yun? Baka nandito yung pumapatay sa mga hayop pa. Mas lalong kumabog ang dibdib ni Tita Roxanne nang muling marinig ang mga kaluskos sa likod ng mga halaman na naroroon. Hanggang sa may narinig siya na may ngumangasab. Kahit kinakabahan, nagawa niyang lapitan ang pinagmumulan ng ingay.
Nang makalapit siya sa likod ng isang puno ng saging, nagimbal siya nang makita ang babaeng nakita niyang tumatakbo na nakatalikod, nakaluhod sa lupa at tila may kinakain. Dinig ni Tita ang malakas na pagmuya ng babae na parang hayok na hayok sa kinakain nito. Magsasalita na sana siya nang tila naramdaman ng babae ang kanyang presensya, kaya humarap ito sa kanya. Ngunit nang makita ni Tita ang itsura ng babae, madali niyang nakilala ito. Ngunit kasabay ng pagkakakilala ay nangilabot siya at napasigaw. Almira! Ano nangyari sa'yo, anak? Imbis na ang maamong mukha ni Ate Almira ang makita ni Tita, ang nakakatakot na anyo ng kanyang anak ang bumungad sa kanya. Nanlilisik ang namumula nitong mga mata. May makakapal na kilay. Ang bibig nito ay naglalaway at may matatalim na pangil. Habang pinagmamasdan ni Tita Roxanne ang anak, napansin niyang may dugo ang bibig nito habang ninunguya ang piraso ng laman loob ng isang patay na kambing. Isang eksena na kahit sa panaginip, hindi niya kayang tanggapin. Almira, anong nangyari sa'yo, anak? Bakit ka nagkaganyan? Hindi makapaniwala si Tita Roxanne sa nakikita niya, ngunit biglang pumasok sa kanyang isipan ng isang malupit na katotohanan. Si Ate Almira, ang anak na matagal na niyang nawawala, ay hindi na isang tao. Isa na itong aswang. Hindi. Ikaw ang pumapatay sa mga hayop na natatagpuan sa sagingan. Ang aswang na walang awang kumikitil ng buhay ng mga hayop sa lugar nila ay walang iba kundi si Ate Almira. Habang pilit na pinoproseso ni Tita sa utak niya ang natuklasan, biglang umangil ang aswang at akmang lalapit sa kanya. Ngunit bago pa man ito magawa ni Ate Almira, isang putok ng baril ang tumama sa dibdib ng aswang na nagpabagsak dito sa lupa. Hindi. Anak. Hindi. Ang aswang na tinamaan ng bala ng baril ay napahandusay sa lupa. Sa nangyari, patakbong nilapitan ni Tita Roxanne habang humahagulgol ang naghihingalo na si Ate Almira. Layuan mo ang aswang na yan, Mrs. Delgado. Baka mapahamak pa diyan. Mabuti na lang at sinundan kita rito na makita kitang papunta sa sagingan. Tama si Mang Indoy. Aswang ang gumagala rito. Pero sa ginawa kong pagbaril sa halimaw na yon, siguradong hindi na mabubuhay yan dahil ang bala na ginamit ko ay balang gawa sa pilak. Kaya malalagutan ang hininga ang salot na yan. Para ko na rin naiganti ang asawa kong pinatay noon ng kalahi ng aswang na yan. Charles, anak ko ang pinatay mo. Ang aswang na sinasabi mo, siya ang anak ko si Almira. Ano? Siya ang anak mong si Almira? Bakit mo pinatay ang anak ko, Charles? Bakit? Patuloy ang paghagulgol ni Tita Roxanne habang yakap ang dugo ang katawan ng kanyang anak. Hindi niya kailanman inasahan na sa ganung tagpo sila magkikita bilang mag-ina. Mama, tama lang ang ginawa niya dahil pagod na ako. Hindi ko ginusto to. Hindi ko ginusto na maging ganito. Ano ba talaga nangyari sa'yo, anak? Bakit ka naman nagkaganyan? Mama, ang boyfriend ko si Luis. Siya ang nagdala sa akin sa pagiging aswang. Nung magtanan kami noon, hindi ko inakala na hahawahan niya ako ng pagiging aswang niya. Inamin niya sa akin, nang magtalik kami, doon niya ako hinawaan. Diring-diri ako na sa sarili ko kaya hiniwalayan ko siya at bumalik ako rito sa Negros. Mula na maging aswang ako, wala na akong lakas ng loob na magpakita sa inyo ni Edward. Dahil ayokong malaman niyo. Ayoko makita niyo na ganito na ako. Isang nakakatakot na halimaw. Pinilit kong magmakapanakit ng tao kaya sinanay ko, sarili ko,
na mga hayop lang ang kainin ko para mabuhay. Dapat sinabi mo sa amin ang nangyari sa'yo. Hindi mo dapat sinarili yan. Baka nagawan pa sana natin ang paraan, anak. Ayoko na kayong mahirapan. Magdadala lang ako ng kapamakan sa inyo. Ayoko madami kayo sa sumbakong ito, kaya buhat noon ay doon ako nanirahan sa sagingan. Sa isang lihim na lagusan na ginamit. Nataguan noon ng mga sundalo ng panahon po ng Hapon. Doon ko lihim na tinago ang sarili ko. Alam ni Tita Roxanne ang lugar na yon. Matatagpuan yon sa pinakadulong parte ng sagingan na malapit sa kakahuyan. Dahil parte pa rin yon ng lupain ng kanilang pamilya, ang lagusan na yon ay ginamit na taguan ng mga sundalong Pilipino noong sinakop ng mga dayuhang Hapon ang Negros. Natatakpan kasi yon ng makakapal na dahon at mga kahoy, kaya walang ibang nakakakita. Ang nakakaalam lang ng lugar na yon ay ang kanilang pamilya. At nang bumalik kayo rito, laking tuwa ko dahil masilip ko man lang kayo ay masaya na ako. Alam ko nasa mabuti kayong kalagayan ni Edward. Kaya hindi na ako nangangamba na mawala ako dahil alam kong mamahalin ka ni Edward gaya ng pagmamahal ko sa'yo, Ma. Anak, lumaban ka, parang awa mo na. Huwag mo kong iiwan. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal din kita, Mama. Mahal na mahal ko kayo ni Edward. Again, I'm so sorry, Ma. I'm so sorry. Yun na ang huling mga salita na sinabi ni Ate Almira bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. Halos mabaliw naman sa kakahugulgul si Tita Roxanne sa katotohanan ng pagkawala ni Ate Almira. Yakap niya ang anak habang dinadama ang malamig na katawan nito. Anak ko! Anak ko! Anak! Hindi ko akalain tuluyan mo na akong iiwan. Anak! Hindi ko ito matatanggap, anak! Anak! Hindi! Nasa ganung tagpo si Tita Roxanne nang dumating kami ni Mang Endoy. Nag-alala kami na pumunta na naman si Tita sa sagingan, kaya naisip namin na sundan siya at hindi nga kami nagkamali. Naroon si Tita at naroon din si Charles at si Ate Almira na wala ng buhay. Ate Almira, anong nangyayari? Ate? Tita? Anong ibig sabihin nito? Diyos na mabagin! Bakit duguan si Ma'am Almira? Mukhang may tama siya ng baril. Kahit nagdurugo ang puso sa pagkawala ng anak, nagawa pa rin ikwento sa amin ni Tita Roxanne ng lahat. Kaya nga nagawa ko ring mailahad sa inyo ang mga nangyari ng gabing yun sa sagingan. Maayos namang inilibing si Ate Almira sa sagingan. At ang nagdesisyon na yun ang gawin ay si Tita Roxanne. Ayon sa kanya, nararapat lang daw na doon ilibing ang pinakamamahal niyang anak. Sa lugar kung saan minsan itong nagtago at sa lugar na puno ng mga alaala ng kanilang mga huling sandali. Inilihim din namin ang tunay na pagkamatay niya para hindi na ito kumalat at pagmulan pa ng tsismis. Ibinalik ni Charles kay Tita ang sagingan at hindi na nito pinabalik ang bayad nito. Nagpasya rin itong umalis na sa Negros at pumunta sa Maynila para doon na ituloy ang negosyo nito. Bago umalis, muli itong humingi ng tawad kay Tita Roxanne sa pagkawala ni Ate Almira. Labis daw nitong pinagsisisihan ang ginawa. Akala raw kasi nito ay aatakihin ng aswang na si Ate Almira si Tita, kaya nito binaril ang pinsan ko. Pero hindi naman siya sinisi ni Tita.
Sa halip, nagpasalamat pa si tita dahil yun din naman daw ang gustong mangyari ng anak niya. Na matapos na ang kadilimang matagal nang nagpapahirap dito. Ibinigay ni tita kay Mang Endoy ang pamamahala sa sagingan at kaming dalawa ay bumalik na sa Amerika. Gusto ni tita na babalik pa rin kami sa Negros para dalawin ang libingan ni Ate Almira. Sa ngayon, naka-move on na si Tita Roxanne sa masakit na nangyaring yun at natutunan niyang yakapin ang mga pagbabago sa buhay. Para sa kanya, hindi na yon kasing bigat ng mga panahong nagdusa siya sa pagkawala ni Ate Almira. Ang mga alaala ng kanyang anak ay patuloy niyang niyayakap. Ngunit natutunan na niyang hindi magpatalo sa sakit ng pagkawala. Ako naman ay tinuloy ko ang pagpipinta at isa na ako ngayong successful na painter sa Amerika. Sana po mapili ninyo ang aking kwento. Muli maraming salamat sa inyo at pagpalain nawa kayo ng ating may kapal.